Hi mga badiw! Welcome back to Chris Jala's vlog! So for today's video is i-makeover ko yung self ko. Wow! I will try. Yes, maglalagay ako ng makeup sa mukha ko kasi naboboard ako ngayon. And gusto ko lang din mag-try na mag-vlog na mag-isa. So, halata naman wala yung kasama ko. So, mag-isa lang ako. Wala, bebe ko. Yes, so, gawin natin ngayon. I-makeover ko yung face ko. This circle na face. Lagyan natin ng anek-anek ba yun? I don't know. Pero yes, i-makeover ko yung self ko. And then this vlog, tinatry ko lang na para mag-build yung confidence ko na ako lang mag-isa mag-vlog. Okay, so for today, i-prepare natin yung mga kagamitan. Like this. Ito. Olay. Baby cream. Wow! Saan siya ginabutang? Mag-Bisaya na lang ko. Bisaya na lang ako. Tapos brush na like that. Tapos, Maybelline. Wow, may Maybelline dito. Wow! PS, hindi to sa akin. Hindi to sa akin ang mga makeup. Kay Mimi to. Wow! Kay Mimi. And then, ito. Ano tawag nito? Ito na yung mga makeups. And so madami man dito mga palettes. Palette ba? Wow! Ang bobo ko nito. Basta mo ni siya kanang mga color. Color muna. Then ito yung nilalagay dito, blush. Ito sa kilay, ganyan mo lang. Ganan. And then, mga brush. So, brush. Dito. So, saan pa yun? Ito. Ilang po. Pero alam nyo, pag nag-church ako, ginagawa ko lang sa makeup. Sa mukha ko, is simple lang. Ito lang. Cream na olay. And then, ito. Ganyan ko lang. Tapos, ito. Ito lang yung gamit ko, you know? Sometimes, ginagamit ko din ito dito sa aking mata. Wow! Tapos, ito din. Ito pala. Fit Me. So, hindi ko man ito siya sometimes lang. So, let's start. So, first, kailangan ipos imong buhok. Ayusin ko muna yung hair. Ayusin naman na yung buhok. So, di lang ta magseryosoan kay di man tahawd So, mag-Bisaya lang din po kay Bisaya man din po dako. Okay. So, first ilagay natin. Tapos naman ako nag-moisturize. Tapos naghilamos na din ako. So, first ito muna natin. Ito, lagay natin first. Yung baby cream. Wow! First time kong nito, pero I don't know. First time niya kasi, wala yung boyfriend niya. Lonely ba? So, sige nga, try. Try Walang na. mawawala sa i-try lang. Tapos, pagka Do this, that. Wow! Bisaya ka na lang. Hindi ko alam kung bagay ko sa acting. So, alam niyo yung mga body mo, pag magbutang ko ka ng sa kulang kayo, ko, mahimo kong patay kay malispad ako Pero na sila pag ang anak daw kay ka ng anemic na po lang. Wow! Ayun nga, anemic ka kayo, laguman. Din siya ka ng as in nga. So, wala man ko katong punishment ata to ginagamit. So, kamot-kamot lang karon. Kamot lang. Kung makita dito sa kong camera kay murag ayag lang kaayag ka lang. Ana lang siya.
No, so dapat po, dili lang din nato palagi no. Pag-boot ka. And then, boot nga na to itong liog ka. Lisod kayo. Atong nang puti kayo, pero atong liog lagun. Ate, krami ko. Mas, krami. Mambutangan na to ato ang balik. Tara, pantay ang kuan. Pantay ang pagputi sa liog. Wow! Sa ato. So, napay nabili nato na lang liog. And that's siya, mga buddy. Ginahan kita sa iyong kuan. Follow ko na yung TikTok. Yes, follow David. And my ate on TikTok. So, nasa Lang, nasa... Uy, nice siya. Hindi ko alam kung kita niyo, pero parang wala lang. Parang wala lang, diba? Simple lang Follow siya. nyo ako. Ano. Ang pangalan ko sa TikTok ay David. Oo, parang lang wala. I Wow! like it. Foundation. Okay? Liquid foundation po ito. Like that. Tapos ito, Fit Me. David Kyle lang. Ito, try natin lagay ito. Follow nyo din sa Tianggi. Na, very light kuan lang. Ganito siya dagan kay para kuan. Di ko alam mag sa makeup no, pero try na to sa labas ano yung tawag. Oh no! Vlog na si So, tingnan nyo. Po na kung makikita nyo face ko, pero yes, huwag nyo kalimutan lagyan yung ano sa baba. Wow! ng ano, nang nagabantay sa akin ng tapos siya, then So, bingo. okay lang. Ito yung mukha ko. Ay, legit. Tapos, susunod is ito. Kilay. Di ko kabalo magkilay, pero I will try my best. Try ko lang. Then, so, tignan nyo yung kilay ko. Wala na kalimaw ka. Dito ko ba yung kilay. Pero kulang pa na siya kay limpyuhan na to na siya. Mag-Bisaya ta, no? Kay Bisaya ta nako. Narata sa Davao. Hindi na ako tama na kung hindi mo. Dili nyo pag-good sa pag-gaas ng kilo mo. Like that. To linis that one. Oh, I like my kilay here. Rinjuan na siya ninyo kay para maano siya kanang makita mo. So yes, ito lang yung nakayanan ko ng kilay. Look at my kilay. Tapos dito, so maglagay na tayo ng Wow! Eye blushes. hindi man to ay eyelash. I don't know. Basta dari magbutaw na tagkuan sa mata. Color. Ito na tayo, lagyan natin na ano, kulay. Lagyan na tayo. Kaya kung gabiin mong good. Kira na. Okay, ito yung nilagay kong kulay sa akin. Nagawa mo. So, ito yung nilagay ko. Ito. Wow! Kulay. Kaya kita ko siya. Yun, hindi na ito ni seryosohan ha, kay char-char niya. Okay na dahil. Kaya siya. Tawa kang ginagawa ko. Like that one. Tapos, siguro, lagyan ko siya dito sa last, yung pinaka-top. So, sin ko lang man siya. Wow! Lagyan natin siya ng, ano, yung spark. I think ito.
So, ganda siya. Kasi alam nyo, may ano siya. Kita nyo yan, may glitters. So, yan. Siguro, lagyan natin siya na ano dito. Parang ganito. Wow! So, simple lang. Tapos, after that, hindi na ako maglalagay ng ano, flight. Kasi simple lang na, hindi din ako marunong maglagay. So, dito na tayo sa ano, blush. Excuse me. So, ganito lang yung look. Simple. Simple lang siya. Wow! Tapos yan, mag-blush. Kung mag-blush ka, dito daw maglagay. Diyan. Here. And then, pag ganun mo. Ayan siya. Ito. Ano mo lang? That one. So, ito siya. So, simple lang talaga siya. Lagay muna tayo yung shining. Ganito, para highlight something daw, ganyan. Wow! Para may, may highlights. Ano highlights? Ganyan mo lang para may, para pag matapatan ka ng kikinang siya. Ito lang nakita ko sa sa TikTok. And then, after that, ito na po yung last. May kinkinang. Parang wala na. Oh no! Wala ata. Wala. And then, this is the last one. Wow! So yes! Ito na yung dito for today's vlog. Yes, pero hindi pa tatapos. So, mag-ano muna ako. Oh no! I-fix ko muna sa so, tada! This is my look for today. So yes, ganyan lang. Messy hair. Para maganda. So yes, this is my simple makeup to myself. Ito yung simple makeover sa self ko. So yes, mga buddy, yun lang. And then, don't forget to like and share and comment sa aming YouTube channel. And thank you sa lahat na nag-support sa amin ng partner ko. Thank you so much, mga buddy. So, it's my simple look. Bye! And everything you do, do it in love. Bye!